Ngunyan Opo. po, ang ano ko lang, duman po sa 41 na report po na ito, bako po talaga yung gabos confirmed cases kasi wala po silang gabos na medical certificate. Okay. Ang may confirmed lang pong medical certificate, as of na, ito pong sukin siya talagang reported ni kang sarong teacher, ito po sa may medical certificate. Opo. Pero doon nga ni sa 15, may iba naman na baka man pala siya talaga hand, foot and mouth disease talagang. Kaya lang may symptoms. Kaya Okay. pagkaag po sa report na with symptoms po 'yon. Okay. Kaya ang with symptoms, bigad na po 'yon. Pero pigagad na po siya ng medical certificate para ma-validate mi talaga kung talagang hand and foot and mouth disease po 'yon. So, Opo. pinalista ninda yun na 41, actually 42 yun, sir eh. Actually, 42 yun. Yung 42 na yun, napiglista with symptoms po ito. So, iba lang po duman ang may medical certificate. Oo, so tada pa lang, sintomas kasi we lang so cannot tada po. declare po unless health personnel po ang mag-declare, doctor po, medical doctor. Good morning mga parents. So, di po ka mo mag-hadit kasi gabos pong measure, pagibo po pang school. In fact, sa mga parents nga, di man sinanalar mo last week kasi di man hinda yun, continuous education, may continuous learning. And then, nag-advise po kami, aram po yan kan mga parents actually, kasi nasa GC yan hinda, na nagtaram po kami na, may case na arogani. Kang last week pa po, kinagmi na po yan sa GC na, may case po kitang arogani. Tapos po, kung pwede, ipaigtingunta ang hand washing, kan mga aki, proper hygiene, and always wear face mask and bring your own alcohol. So yun po ang sinasabi namin. And drink vitamin. So yun po talaga ang pag-ano namin. Every now and then, nire-remind yan ng mga advisors. So, siguro may nagkapira lang tanan siguro na di masyado naiintindihan ining disease na ini. And kung paano may siya pig-ticate o paano may siya pig-solve, o paano kami nakikoordinate. Opo. Oo.